Guy. Bisina raw. Paul Guy. Sir! Kuya, saan pupunta? Saan pupunta? Ay, huwag kang tumal, gusto mo. Sir! Tinatawag ako. Wala! Babalik mo kami. Babalik lang kami, babalik. Eka mo, sir. Announce mo na lang ulit mamaya yung mga mongo doon. Ayaw bumaba eh. Baka sabihin, tinitartunan ko sila. Bukumot banda ako eh. Saka yung nandyan ah. Yung graduate na kamo ng magiging bahay. Kaya nga eh. Doon sa likod, Kerry. Yung last competition, nagulat kami. Hindi namin kaya to. Ano? Kailangan sana namin mag-blocking. Akala ko kasi one. Saan ang vlog? Start na tayo. Sa stage? Ayun, ba kaya pagpasok mo mag-blocking? Baka magulo sa pagpasok. Laki ko ng nasa gym. Baka nasana yung bata. Di ba kaya sa gym? Oo. Kasukat lang to ng gym. Yung lawa? Oo. Pareho sila ng sukat lang. Dati ko yung mamayang gabi pa naman. Naririnig ka sa live. Maraming salamat po sa Angono Concert Band. Sila po ang Banda Uno o mas kilala bilang Angono National Symphonic Band.
Maraming salamat, Unity Band.
Thank you very much, music. Yung susunod dyan, yung merong punch. Ay, i-introduce mo lang yung last call na natin ng banda. May punch na rin lang kasama.
Maraming salamat, El Nuno Band.
Thank you very much, Angono Youth Band. Indeed, this celebration is blessed and happy in line with the celebration of Gigantes Festival 2023. At patuloy po ang paalala sa ating mga manonood na wag po nating i-block ang ating mga exit at sa lahat po ng mga panauhin at na mga nanonood sa unahan po.
Once again, a round of applause to St. Clement Symphonic Band. The theme of this year, Gigantes Festival 2023, iisang layunin, iisang pangarap, lipad, bayan ng Angono.
Kita yung background. Maraming salamat sa ating Banda Dos Kabataan.
Maraming salamat, B2K. Ayan, paalala po sa may-ari po ng e-bike dito sa likod ng ating stage. Pasuyo po, may lalabas po. Pakitulong na lang po. Maraming salamat. Yung may-ari po ng e-bike sa likod po ng stage.